Ano yun? Usok. Usok galing saan? Sa bembero. Hindi ba damo yung nasusunog? Hindi. Ano masusunog? Yung damo. Oh. Nasaan? Andun. Nasa ilalim. Ilalim ba yan? Baba yan. Nandiyan man yung ilalim. Baba. Ayun. Nasunog na yung baba. Susunog na yung baba. Nasunog na. Hindi makita ko na. Nasunog na. Saan? Andoon. Ba't ba nasunog? Kasi andun yung bembero sa malayo. Dito, May? may kalisada ba doon? May kalisada ba? May kalisada. Oo, may kalsada. Oh, ayan yung mga ibon, no? Nagliligalig sila kasi hindi nila makita yung daan. Baba nga. Kasi mausok. Baby, baba na tayo. Nakita na natin kung saan galing yung usok eh. Hindi naman dyan eh. Dito sa harap. Ay, wala naman dyan usok eh. Ito lang oh. Kalat na eh oh. Kalat na yung usok eh. Dapat mapatayan. Delikado yan hanggang dito sa may damo. Ha? Siyempre. Baka umabot dun sa may mga damo eh. Halika na, baba na tayo.